Nakatakbo guys. Pero inabutan pa rin natin guys. Sayang sana dahil ang laki. Yan o. Malaki. Palakas na ng palakas ang ulan guys. Ang guys ang huli namin guys oh. At ang ulam na rin. Ito. Guys, basa na yung cellphone ko. Sana makarami kami guys. Salamat pala guys sa walang sawa yung suporta sa aking channel. Sana guys hindi kayo magsawa. So yun guys. Samahan nyo kami guys. Manolo. Bet ko na lang kayo mamaya guys. Para hindi na humaba yung video natin. May dalaw dyan ng mga kaso sa pagliligid. So yun guys, taib pala. Nandito na kami guys eh. Laki pala ng dagat. Meron guys, meron. Pero mas maganda talaga guys pag ganito, medyo may tubig dahil umaakyat yung mga kaso. Ay man, ito man. Ito panulo naman tirin didi waray kay hubas. Nakaisa agad kami guys. Meron na naman guys. Nakadalawa agad kami guys. Maganda na kasi ngayon guys kasi wala nang buwan. Meron na naman guys. Nakatatlo agad kami guys. Lalim ay dapat dito. Ito na nagwaraot man. Yan pa guys oh. Ay pagkas pati sa'yo. Meron guys.
Di daw. Nasa butas guys. Kuha pa rin natin guys. Yan pa guys. Sana makuha natin. Sige. Muntik na naman ako makagat ah. Meron na naman guys. Sana mahuli natin. Nakatago. Sana hindi sumabit yung kamay ko. Makpo guys, makpo. Nakatakbo guys, pero inabutan pa rin natin guys. Sayang sana dahil ang laki. Yan o. Di ba? Meron pa guys. Good size na to. Size na to guys kasi hindi naman itong masyadong lumalaki. Naritan tuway itan damo din niya mo natatamakan ni tiri na tuway. Hindi pa kami siguro guys ng kalahating oras may pang-ulam na agad. Meron guys, meron dalawa. Yun ang isa. Pero itong malaki ang unahin natin. Sana mahuli. Yun pang isa. Mukhang magpapahuli din guys yung isa. Hindi tumakbo. Uy, ano ba yung isang tail? Ito daw. Lumayog, lugod. Size na yun guys, good size. Good size na to. Ang ulam na agad guys oh. Masukal guys oh, wala nang daan. Surot. Yo. Tuno. Ha? Tuno kaso. Sa loob? Ito pa nga niyo. Ang dami guys nandun sa ilalim. Orang nandito. Naman. Labangan sa kapito. Ang hirap guys huliin pag nandito sila sana sa ilalim tapos maraming ano kahoy kabalabag nakaharang. Meron na naman guys ng mga ano kahoy. Nahuli rin guys.
na naman guys. Masasakit din guys yung paa nila kasi para ka rin pinakagat kapag tinutusok ka ng kanilang paa. Sigurado yung mga kadamo kita tiyog. Ha? Saka-saka. Naulan na guys. Naulan na naman. Ari daw. Tumanok kaso. Nakapotin mo din sa akin. Beso kaso. Ari daw. Parang makakatakas yata guys. Buti na lang nakuha pa. Sana hindi lumakas yung ulan guys. Daw pabi. Ari daw. Ang hirap dito guys. Ang dami nakaharang. Papunta kami dun guys sa may may tulay. Na naniyog. Yog, Ha? magliwang ka lang yan. Langgat to daw. May lang yung kaso. Mayroon pala kaso guys oh. Andito sa may tubig. Ito daw. Muntik pa. Yog, Huh? liwang ka lang yan. Oh god. Muntik pang makatakas. Murang usap. Sayang sana. Yun guys, naulan na. Yog, Sana hindi lumakas yung yun eh. Diyan naman ito niyo. Surod lang to ni mama. Ha? Surod lang to ni mama. Sa? Kapuan. Yun guys oh. Palakas na ng palakas yung ulan. Hindi na ako makakabidyo nito. Mamaya guys. Meron guys. Ito po. Meron pa guys. Makita ka nga ni butik pa. Butlak. Testing ako. Ay, meron pa guys. Oh, tumakbo. Ito na. Sana kayo. Palakas na ng palakas ang ulan guys. Malaki na. Yun guys oh. Ang lakas na ng ulan. Ito daw. Lumayog pa. Nuno. Nuno. Ano? Warak na. Ano? Ayan. Kaya iyak naman. Raymond. Nabalik na. Ang guys ang huli namin guys oh. Itong ulam na rin. Pero mamaya na parang umihina yung ulan guys. Guys ang lakas ng ulan. Hindi ko yun guys yung video kapag hindi pa masyadong malakas yung ulan para may ipakita pa ako na video yung guys oh. Hanggang baywang ko guys yung sa kasama ko rin oh. Lampas sa kanyang baywang yeah. Guys, ang laki.
Malapit na siya sa kanyang butas guys. Ayun na pag-abray. Ayun na. Malapit na siya guys sa kanyang butas. Meron pa pala isa. Eh, nawara mo ng kagat na isa. Meron pa guys isa. Nakachamba. Ano daw? Nakadalawa kami dito guys. Eh, medyo marami to. Bibisahin namin to guys. Bibisahin. Tinanggalan na lang namin para hindi na kayo maglilinis dun. Ang tataba ngayon guys ng ano, kaso nagtaglit lang kami guys kasi wala kaming ulam, walang pambili. Ayan. Tungog agad soy. Nakalahasan ako sa kapagat ako. Tutusok ang tiil. O kung tiil. Tutusok akong ano pera tiil. Marami kami kagad guys. May isang oras. Ang ulam na. Guys, tapos na tayo maglinis. Parang wala na yata. Itong ulam na guys. Meron pa. Ito. Guys, basa na yung cellphone ko. Dito na lang. Ingat na lang po kayo palagi. And God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood guys. Kung nagustuhan nyo guys yung video ko guys, baka pwedeng makahingi ng subscribe.